Good morning, guys! Happy Tuesday! Luto na ulit tayo ng baon ni Chris. Today, it's tinola. Alam niyo naman na yung pagluto nito no? So, hindi ko na siya binlog. Napalambot ko na lang yung chicken niya. Yun. And, ano pa? Wala, yun lang. Kasi may minuto pa dyan yung niluto ko kagabi. Yun lang naman yung kailangan ko lutuin. Hindi ko alam kung mag-breakfast siya ng cereal or ano na din. Kanin na din. Anyway, upload na tayo. So, upload ko yung vlog kahapon. Na-edit ko na siya pero hindi ko siya na-upload kasi na-unpack na ako. Ayun. Cute ni Lucas dito. Talagang tsaba-tsaba na ito eh. Ang cute yung kalabas pa yung dila. Updated na ako guys ha. Wala akong utang. Kahapon na lang yung ko i-upload ko. Tapos maganda kayo ng tissue. Medyo nakakaiyak yun. Kasi yun yung pag rescue kay Jasper. So, yun. Iyak na siguro sa na lumabas. Good morning, Johanna Castro. Ano daw yung kinchay at kuchay. Kung kung pareho daw yun. Sabi ko hindi. Kasi yung kinchay is cilantro siya. And then yung kuchay is maliliit din siyang, mas maliit siya sa cilantro guys. Yung dahon niya. And hindi masyadong, basta bibili ako ng minsan para makita niyo yung yung pagkakaiba niya. So, ayun, and sino pa ba? Alam niyo may mga nagpapa-shoutout guys, pero hindi ko na siya shoutout. Pasensya na kayo. Alam niya naman ang lola niyo. Anyway, I will try na kumuha ng mga shoutout para isang pasabog lang tayo. Yung good morning! Si Johanna Castro kasi yung pag-open ko is nakita ko agad yung comment niya. Nakaalis na si Chris guys. 5:55 na. Anong ngayon no? Maliwanag na agad Dati umalis siya si Chris. Medyo madilim-dilim pa. So yun. And then si Sel. Nilakad na din si Groot. And tayo, manood na tayo ng Pusong Ligaw. Hadi ako sa Pusong Ligaw. Jowa pala. Jowa. Girlfriend ba or asawa na ni Joe M. Pascon, si Krisha Uy, yung YouTuber, vlogger sa Visayas ata o Mindanao. Natutuwa ako doon dito. Salamat kaayo. Mga ganun. Anong lugar ba yun guys? Pero tuwan-tuwa ako doon. Kapag nasa video niya si Kalagi. Joke. Ayun, nood mo na ako guys. Tapos in-upload ko na yung vlog kahapon. Yung pag-rescue kay Jasper. Yan lang. Mamaya Doc. Check ko lang siya. And pay ko yung Next na po sa inyo ni... Ay, hi Jasper! Nalagyan na ulit ng cream yung kanyang mga sugat. Oh, no. Diyan ka lang. Hindi pa kita kukunin. Hindi pa ipasok na lang po. Ay, okay. Hello. No. Di pa tayo uuwi. Wow. Mamaya po ata kukunin siya ng foster sa kanya. Huwag na breed po si Jasper kasi laki ng niya eh. Ng mamaya. post niya. Sige, pagaling ka muna dito. Kukunin ka mamaya. Mabalik na doon, dali na. Chinek lang kita. Balik ko na lang sa para. Ay! Sama na. Sasama na. Sama na. Ba't sasama ka na? Hindi pa. Oo, uuwi tayo sa probinsya. Ayan. Talagang matagalang treatment lang po talagang kailangan gawin. Gusto niya na sumama, guys. Opo, doon na muna po. Opo. Naku po. Yung mo. Yung cream mo. Oo, nasa akin na yung cream mo. Oo. Ayan. Pasok na dali. Pipicturean niyo po ba siya? Hindi na po. Hindi na Sila po. na lang mamaya. Sige na, sama na, bebe, dali na. Ayun. Bye-bye.
Magkita ulit tayo. Pagaling ka muna. Sige, Dok. Sige po. Wala. Kanina niya pa ako pinapana. I-check na lang yun, Chem. Pinapakain. Thank you. Ngayon siya doon kaya, no? Mami Jo niya. Tapos, balik sa akin. Thank you. Mahal daw po itong Halata ba? Gutom si Tamay. Ay, naku, nalag. Hilahin ko na. Thank you. Hindi na naman siya. Oo, na. No more na. Ayun, nanggaling ako guys sa dentist. Next month, ano yun na to, tatanggalin na. Pero nilagyan mo na ako ngayon ng ayun na. Elastic for 1 month. Don't tell me, papakain sa akin. Pinakain nga. Ito, kalungkutan ka din ah. Napakain niya sa'yo yung plastic. Oo, yan o. Tingnan mo, may nakita siya, Joe. Kutkutin niya tapos papakain niya sa akin yan. Abosera. Kiss mo na, Tamoy. Kiss na. Hi, guys. Hi, guys. Love ko, Tamoy, guys. Pinakain ko siya plastic, guys. No. No. Kiss na lang sa guys. Flying kiss na lang. Galing ah. Tama guys sa Central Medical. Okay. Wait lang. Doon mo nalagan. Pa-extra ko siya. Ano yan? Okay. Sorry. Sabi ni ate, huwag huminga, pitin mo na ha. Ayusin mo yung kamay mo. Yeah, parang yung sa soldier. Ganyan na, huwag na gumalaw. Gumagalaw pa rin, anak. Tama na. Okay, huwag gumalaw ha. Ate Percy. Huwag gumalaw kuya. Bibigyan sa paghinga. Hold your breath, anak. Okay. Bilis lang po. Kain, guys. Ulululululul. Magano kayo ng sasawang? Pahilis na ako. Maligo. Bawal na ako maligo. Sahod. Kapasahod yung dayan. Lakas kumain, no? Enough na. Busy kumain din doon. Ay, doon din si Uka sa labas. Thank you, baby. Uy. Batang mo. Uy. Uy, sus. Beautiful eyes. Jesus! Galbi ah. Isa pa nga. Beautiful eyes. Dito, tingin sa akin. Dito, beautiful eyes. Ay, sus. Beautiful eyes na. Ay, sus! Diyos ko po, talagang mapapagod talaga ako ng maraming baril. Grabe. Bye-bye! Yay! Uwi na kami. Si Lucas medyo matamlay pa eh. Siya paro. Halika na, nak! Kunin mo na yung gamit mo. Thank you! Bye-bye, boy! Bye-bye, baby! Hi, guys! Hi, guys! Namayat siya, guys. Unti. Chris naman eh! Kunin mo na yung bag mo. Tara na. Dito lang. Kaji! Kiss na, boy! Tapos ako ng book name dito sa Tsaka Tara na. We're home na, guys. Ayun, dumaan kami sa palengke kumuha ng ng bigas kasi nakakaubos lang ng bigas namin. So, ayun. Ay, nakuha na rin, guys, si Jasper nung nung foster parent niya. So, kailangan ng mahaba-habang gamutan, guys. Ayun, tapos
nasettle ko na rin yung mga bills niya. Galing yun sa sarili kong ano guys, bulsa. Pero kumakatok ako sa inyo mga puso guys, na kung sino man ang willing na mag-donate para sa mga ma-continuous yung ano yung gamutan niya kasi mahaba-haba nga daw sabi ni Doc. So sabi ng vet, kaya ayun yung kaninang ano na settle ko is good for 21 days lang guys na mga gamot, and then yung pinaliguan ulit siya, dilinis yung mga sugat. So okay na yun, para sabi ko walang problema yung mag-foster. Kaya yun, after ng 21 days syempre 'di ba, continuous dapat yung ano yung gamutan niya, kaya kailangan ng fund for Jasper. So ayun guys, kung sino sa inyo gusto at bukal sa loob na tumulong for Jasper, please. Badly needed po talaga ni Jasper ng fund para gumaling siya ng tuluyan. Huwag niyo na intindihin yung ano yung paunang nagastos sa kanya. Bukal din naman sa loob ko yun. Yung ano na lang, yung mga susunod na lang guys na ano na gamot na kailangan niya. So yun lang, sana matulungan pa natin si Jasper para lalong pumogi. So ayun, ipapakita ko naman sa inyo guys, magiging transparent ako kasi baka mabash na naman tayo dito. May mga bash na naman, sabihin niya mapupunta na naman sa pansarili ko na naman yung mga magdo-donate. Kaya ayun. Hindi na ako nanghingi nung unang ano pa lang kay Jasper, sariling pera ko na yun. Kaya sana sa mga babash sipin nyo rin na ano, galing sa akin din yung unang binayad na yun na, diba? Tapos mababash ka pa. Ikaw na nagmalasakit eh. Nakatulog ako kanina dahil pag-uwi. Kaya nagutom ako eh. Ano? Wala yung Shanghai niya. Patingnan mo sa ano, sa resibo. Sabi ko yung 8B, ano eh. 18 minutes. Meron. Susti dali. Yun. Tapos wala ding ano. Ano ba yung pinagsasabi ko guys? Ayun. Nakatulog ako pagdating ko kanina. Nag-vlog pa nga ako. Kaso kumulo yung tiyan ko, nagutom ako. Kasi fries lang yung kinain ko kanina sa store. So yun. Tapos si Daddy di parang pala kumakain ko. Bumili siya ng Shopee. Kain tayo. Sabi ko leg eh. Ako, maniwala ka sa mga ano yun. Sumusunod yan. Tapos ito kay Chris na lang. Sabi ko walang choco mallows eh. Kulit mo naman eh. Ha? Oh, bakit meron? Hindi, palitalan niya. Mango yan. Mango. Ah, okay. Ito na ano karton yan eh. Kahit ako nainis din. Okay. Sige. Para kay Chris pambaon niya tomorrow. Dapat ito na lang yung kakainin ko eh. Garlic onion. Tapos ito. Juice. Ano, nakalimutan lang ko chatin doon. Kaso, gusto niya kumain ng kanin. So, yun. Kain tayo. And good night na guys. See you tomorrow. Good night. Yeah, good night. Pawis na pawis. Hungry.